So, ito na siya, guys. Ay, andito yung pop shield. Parang bata lang ang saya-saya. Ito na, guys. Ito na. Hi guys, welcome back once again to my YouTube channel. Today's vlog is I'll be doing another unboxing, and this is another equipment for my live streaming. So before I start, I ordered this from AliExpress. So sa mga hindi nakakaalam, yung AliExpress is an online shopping. It's kind of like Lazada, Shopee, or whatever you have online shopping there in the Philippines. But the only difference is yung AliExpress, nag-ship sila sa iba't ibang country. They ship there in the Philippines, here in America, kahit saan. But yung Lazada and Shopee, I think they only ship inside Philippines. I'm not sure if nag-ship sila outside sa Philippines. Yan yung pagkakaalam ko. Correct me if I'm wrong. So, ito yung i-unbox ko today, guys. Ayan, microphone stand. Dumating siya today lang. And ito din, I'm not sure kung ano to, kasi ang dami kong in-order sa AliExpress. At wala siyang name dito, so hindi ko alam kung ano to. I hope na pop shield siya. Kasi, nag-order ako ng pop shield at microphone stand. So, kaya, I hope ito na yun. So, titingnan lang natin, saan ba? Ito. Titingnan natin ito first kung ano to. So, i-unbox lang natin ito, guys. And hindi na ako nag-order ng microphone kasi meron na akong microphone dito. So, yung stand na lang, sabay sa uso. Napaka-sealed niya. Balot na balot. Mahihirapan ang custom nito na mag-check kasi ang balot na balot siya. So, i-open ko lang, guys. So, meron siyang bubble wrap, guys. Ayan. And nakita ko na siya, hindi siya pop shield, unfortunately. Baka andun yung pop shield sa loob. Ano siya, guys, party light. Kasi nag-order ako ng party light for Christmas party namin. Napakaaga, no? Kasi akala ko matagal yung shipping, delivery. Pero I ordered this last week. So, 1 week lang yung delivery, dumating agad. Super, ang bilis. Kasi mostly nowadays, yung shipping time nila is 2 to 3 months dahil sa, alam niyo na, sa pandemic. Which is good. So, ita-try natin ito, guys. My God, I'm so excited of this. But, you know what? I expect na malaki siya, yung party light. Maliit lang siya. Ang liit. Akala ko malaki. So, ito na, guys. Na-unbox ko na. So, ito yung mukha niya. Party light. And then, ayan, parang disco. Magdi-disco kami dito. So, bubuksan lang natin. LED party light. Ang cute niya. Akala ko talaga malaki. Grabe, ha. Parang na-spam ulit ako. Na-scam. Parang na-scam ulit ako. Kasi sa picture, ang laki-laki niya. Pero ito lang pala. Ang liit. So, itry nga natin. Pero ano lang naman siya, super mura niya, guys. Super mura. So, ito siya, guys. Sobrang liit. Oh, tingnan mo. Ang liit-liit ng kamay ko. Tingnan mo yung size niya. Ayan, sa picture kasi, sobrang laki niya tingnan. So, para akong na-scam lang sa size. But, we'll see kung yung light niya is super bright. Okay lang. I hope so. Yung good thing lang is, itong ano niya, saksakan. Ewan ko ano sa Tagalog. Saksakan, ayan. Ano siya, New Zealand yung saksakan niya. Pero, meron siyang adapter. So, kahit nasa Pilipinas kayo or nasa ibang bansa, pwede nyo siyang ma-remove. Ayan. And then, you can add adapter dito. Or siguro, sila na, free na yung adapter sa kanila kasi ito, alam nila na nasa New Zealand ako eh. So, kaya siguro, nilagyan nila ng New Zealand na adapter. So, ito na. So, itatry lang natin, guys. So, isaksa ko lang, guys, ha. Wala siyang on and off. So, diretso lang siya. Once you plug in, mag-on na siya. Oh, di ba? Wow! Uy! Ang ganda niya, as in. Hala, ang liit-liit niya, pero grabe yung lights, guys. Na-occupy niya lahat doon. Sana makita niyo. Oh my God, super ganda. Oh, tingnan niyo lang, guys. Diba? Pwede niyo siya ibitay. Pwede niyo sa isabit. Pwede niyo isabit, pwede niyo na yung, ilagay sa lamesa. O, ayan. So, yan yung light niya, guys. Disco! Ay, gusto ko. Sulit yung binayaran ko pa rin. Oh, I love it.
Ayan guys, pinapakita ko lang sa inyo yung party light ko. Ayan, nag-occupy siya dyan. Super, super ganda. Ay! Sulit na sulit. Love it. Ayan, di ba? Ang ganda. Gustong-gusto ko siya guys, as in, I'm so happy at very very handy siya kasi ang cute, ang liit. So pwede ko siyang madala kahit saan, basta gabi and feel ko lang mag-disco. Ang ganda na, ayan, meron akong background dito na party lights. So sasabihin ko sa inyo yung price niya guys. So yung price niya guys is 14.75 New Zealand dollars, which is mga nasa 500 pesos lang. O diba? Napaka-affordable guys. And then free shipping na yan ha, free shipping. So very affordable. And meron ka ng mini disco light or party light, diba? So next ko na i-unbox is itong microphone stand. Sana andito yung pop shield guys, para complete na lahat. So i-unbox lang natin. So ito na siya guys. Ay, andito yung pop shield. Parang bata lang naman saya-saya. Oh, yan dito yun. Uy, pop shield yung tawag ni JB, pero dito, pop filter. Oh, pop filter siya, guys. So, ito yung pop shield. Ayan. And then, ito yung microphone stand. Malaki yung microphone stand ko, guys. Ito siya! Yay! So, i-open lang natin, guys. It's a professional condenser microphone. We, di nga. Professional talaga. Yung brand niya, guys, is Neewer. Neewer. Yeah. So, yan yung brand niya. Meron talaga siyang brand, no? Ito na, guys. Ito na. I-assemble na naman to. Sana marunong ako mag-assemble nito. Agoy. So, ito siya guys. Ayan. Malaki siya. Wow. Meron siyang directions dito kung paano siya i-assemble. So, we'll just follow the instructions. So, i-assemble ko siya later or bukas guys. And then, i-insert ko na lang yung video sa end sa video na to. Ayan. So, ito siya. Yung stand. Ayan. I-unbox ko lang ngayon. So, pakita ko lang sa inyo yung mga parts niya. And then, I'll figure out later kung paano siya i-assemble. Ayan. Ito siya, guys. Excited akong gumamit. So, let's open the pop filter or the pop shield. So, ito. Ito yung nakita ko kay baby ko, JB. So, nainggit ako. Actually, nakita ko siya sa maraming Pinoy na vlogger. So, kaya, follow sa uso. Parang singer. Hindi pala. Pang lang to guys, pang live streaming kasi hindi naman ako marunong kumanta. Kanta-kanta lang. Hala, ganda. Ay, andin yung brand niya, same. Neewer. Ayan, yan yung brand. Sa pagkakaalam ko, maganda ang brand na ito kasi meron din silang ring light. And then nag-search ako sa Google na ano yung mga magagandang brand. Kasali itong brand na to sa mga magagandang quality na brand. Wow! Oh my God! Ang laki! Malaki siya. Ang ganda. Hello, napaka-tigas. Durable. Napaka-solid. Solid, tigas. Ano ba? Uy, Akira. My test. Hello, ang ganda niya. As in. Hello. Hello, ang ganda. Ito guys, ayan. Super happy ako. Malaki pa siya sa mukha ko. Ay, kasya lang. Ito siya guys, no? Ayan. Wala namang, aroy. Ano ba to? Hindi ko alam kung ano to. Ay, customer service. Ayan, kung meron akong mga questions sa kanila or kung sino naghahanap ng Textmate dyan, may ito.
So, ito guys, i-assemble ko ito together sa microphone stand. So, as I've said earlier na hindi na ako bumili ng microphone kasi meron ako microphone dito. So, ito siya, set siya guys, itong pop filter at yung microphone stand. So, I'm gonna tell you how much the price. So, yung price niya guys is 32.76 New Zealand dollars. So, sa pesos, if converted na sa mga almost 1,000 pesos siya guys. So, for me, it's very affordable because you're paying the quality. Napaka-solid niya, very durable, napakatigas. Basta guys, and then yung brand niya din, Neewer brand. So, kaya yun, affordable lang siya guys. At sabi dito, this is for broadcasting and recording microphone. It's a high quality acoustic filter, prevents pops when recording vocals. Adjustable clamp fixes security to any mic stand. Ghost neck for precise positioning. So, ayan guys. And you need to clean this one pala. Sabi din dito, the pop filter may be gently cleaned using warm water in a mild soap solution. Do not expose to extreme heat or direct sunlight. So, at least meron siyang mga instructions dito, no, na mga guide kung ano yung dapat gawin natin. So, ayan lang guys. That's all my unboxing for today. I'm so happy and satisfied. I'm so excited and I can't wait to use this in my live streaming. So, i-insert ko lang yung video na tapos na siyang ma-assemble. So, ito na guys. Yan na yung pop filter ko and microphone stand. And yan yung microphone ko guys. Ayan! So excited to use this one. And this is the end of my video. Thank you so much for watching guys. I'll see you in my next one. Remember to give me like, share, comment, and subscribe if you're new to my channel. Bye for now!